kalaban natin. Tinatikman ko kasi ng Gagamba yan. Kasi itong kalaban niya. Mamili na lang kayo. Yan. Mas medyo orange to kasi dito mga kaji. Medyo mas may katawan lang to pero mahaba na konti to. Okay, pag may napili na kayo, game tayo. Yan. Pili na lang kayo mga kaji. Dito ba kayo? Yung problema pag napapatikman ng Gagamba mga kaji, sobrang yamot. Okay game, sana magbigay ng magandang laban to. Ala ka yan ah. Tapos ka ngayon. Tapos ka ngayon. Ala ka. Naku, nakakambak mga kaji. Kambak pa, aray ko po. Aray ko po. Aray ko po. Kambak pa, kambak. Yung naunahan mga kaji ah. Yun pa yung boses ngayon no. Yung naunahan mga kaji. Uy. Ay. Yun lang. Wala na. Ayan na. Ayakay. Alala. Nasira din ata pangil na itong sumasapot mga kaji. Kaya ayaw kumagat. Kakagat to. Kung kakapal na mga sapot to. Ay ko po. Ay ko po. Naku, talo pa yung nangunguna kanina. Nadibdiban siya. Patay ata itong dito mga kaji. Panalo ngayong naunahan. Ay ko po. Wala to. Talo to mga kaji. Talo to nandito. Kung nasa labas. Kasi ang naagat niya lang yung pedipalps ng Gagamba. Wala, grabe, gigil masyado yung mga Gagamba. Hindi natin masasabi mga kaji kasi parehong buhay pa naman yung Gagamba. Buhay pa pareho. Wala ko maakit po. Ang sakit na ito. Kagat-kagat yung dibdib mo dyan oh. Grabe to. Mali kasi nang ginawa na itong sa labas mga kaji. Lamang na siya eh. Binibilutan niya na, pumasok pa sa loob. Grabe naman to. Uy. Grabe mga akit pa ng sapot to. Inaakit niya na mga kaji. Inaakit niya na yung Gagamba. Yung buhay pa to. Lapag natin na konti ah. Tingnan natin. Wala na to mga kaji. Pinakain na to. Yan, grabe. Pero di pa kasi tapos yan. Buhay pa naman siya. Pero grabe. Hindi ko maano to mga kaji, pero sa tingin ko panalo na yung sumasapot dito. Masapot. Kinakain niya na yan sa baba. Yan, parehong winner mga kaji. Siguro sunod na araw pagtatapatin ko yung itim saka ito. Wala na mga kaji, awatin ko na to kasi gagawin ko dyan, tapakawalan ko na tong kinaagat. Ating mabubuhay pa. Yun lang mga kaji, sana enjoy nyo pa rin. Pakawalan ko na tong kinaagat na isa mga kaji. Kawawa. Yun lang, God bless po sa inyong lahat. And much love and respect from Gagambino. Yan.